Hello mga kawatatap, it's me again, Inday Warna, and welcome back again to my vlog. Yay! So yun mga kawatatap, asa po tayo, always say a prayer mga kawatatap. It's Friday time. Good morning sa inyong lahat. And mega love shout out kang Darrell Perez at saka kang Ate Didi. Mega love shout out sa inyo at saka kang Eileen Bisdak from Turkey. And for today's vlog mga kawatatap is manggunat adriya sa garden ni nanay. It's morning para sington pud no. Ang garden. Manggunat ta mga kawatatap. So ayun mga kawatatap, manggunat taan eh. Okay, para sa atong garden ni nanay. Kayo. Dito siya gunahon mga kawatatap kay humukta ang yuta. Basa ang yuta mga kawatatap, umog man. Naumog siya gabi.
Manggo na po si nanay mga kawatatak kahar ha. Ha? Lubit. Harap. Tatapog malapuno ko nitiwasoan kung gigunahan pananahuman dira wa kawatatap dako pa sa ito guhon na huno nito si mother of Kalamunday. Medyo na lamang isabaw-sabaw. Kanong malagway subak. tagaan mag-isda ni Marisol Abdurrahman Ginoo. Pero okay ra basta na kasubak.
sa gulay. So ayun mga kawatatap, ugma na pud ta magtiwas diri sa amo ang lunaang sa garden ni Mother. So don't forget to subscribe to my YouTube channel mga kawatatap at saka sa aking FB page. And mega love shout out kang Ate Didi nga yuka dito sa cruising. Ug kang Daryl Perez at saka kang Eileen Bistak from Turkey. Yan mga kawatatap. Always say a prayer. Asa po tayo mga kawatatap palagi. Always say a prayer. At lalong lalo na sa panahon ngayon mga kawatatap, mag-iingat po tayo. Dahil hindi natin alam. So asa po tayo mga kawatatap. Always say a prayer. So yan na nga. Ako magpapaalam ng mga kawatatap. It's me again. Bye bye.